ng Birhen de la Merced, mahal naming patrona. Hari at tao mong mahal, basbasan mong lubusan. O inayong tulungan, kumilala ng tunay, sa'yo makainang hinap at sa'yong pagmamahal. Inang Birhen de la Merced, mahal naming patrona. Hari at tao mong mahal, basbasan mong lubusan. Inang Birhen de la Merced, mahal naming patrona. Hari at tao mong mahal, basbasan mong lubusan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Sampu ng ating mga panalangin at dalangin ngayong unang Sabadong pagdidebosyon sa mahal na Nuestra Señora de la Merced. Alay natin ang misang ito bilang pagpapasalamat ni Gregorio at Delora Mangulagdan, Russell at Marites Abrenica, Irene Cruz, Roger at Epi Valdez, Sanet During David, Merlin at Lisa David, Susana Gumabon, Milagros Evangelista, Fedi at Cathy Laksamana, Manuel at Letty De Leon, Mark Oliver at Lloyda Cruz, Weng at Ludi Lorenzo Manilin Santos, Andy at Ami De Leon, Rene at Maringkao, Nicanor at Marcelina Magat, Olivia Miranda, Carmelita Magat, Zenaida Magat, Caridad Magat, Mike at Edna Sangguyo, Bonifacio Fox at Teresita Gonzales, Carlito Amang at Nancy Mariano, Kosutumo at Tigna Korahashi,
Andrew at Fatima Sale, Freddy at Noemi Aguilar, Nori at Amsem Balatbat, Linda Cruz, Nelia Pangan, Augusto at Delma Santos, Bobby at Jovelyn Bilando, Edison at Leslie Carangyan, Pepito at Edelpina Lazado, Arlan at Beth Nepomuceno, Norberto at Rosita Nugid, Ronald at Joan Aga, Benigno at Aida Reyes, June at Crising Sabido, Metring Cruz, Enrico at Elvira Lansangan, Jaubi Bulaon, 10 ng kanilang pamilya, Damas de Nuestra Señora de la Merced. Pagpapasalamat din ni Emilet Manarang Season, Hubert at Tess Orbeta, Alma Kasama, Delia Aga, Cristeta Escalona, Jerwin at Gia Lazaro, 3 Ace Kids, Crising Mangulabnan, Irene Tarok. Pagpapasalamat sa kapanganakan ni John Dayan de la Cruz, Arnel Patani, Danilo Romano, Catherine Yabot Cruz. Para sa special intentions ng Prime Group, Mayor June and Gente Tanco, Karen Miranda Chanda and Tambeltran, Kikanair Bautista, Marites de la Cruz, Olanda de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macarubo, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Alvin Balatbat. Para sa personal intentions si Gerald Genald Aga, Ira at Inigo Sagom, sa kagalingan ni Brancelina Miranda, Perla Siquia, Glo Paule, Marat Lori Bagtoto, Sing Garcia, Roy Songko, Norma Cabrera, at para sa kalulatian ng kaluluwa, Inabrido Marieta Oscar George Eduardo, Carmen, Crisidro Perca, Norma, at Felipe, at para sa kagalingan ni Brancelina Miranda at Alfredo Pelayo. Mga kapatid, para tayo maging marapat na marap sa banal na piging, ating pagnilayan, pagsisihan, ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christi eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kawan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, at ang pinakamabutiyang tinataglay, gawin mo sa aming kaloobay manood ang pag-ibig na sa iyong ngarang dakila at bantog, upang sa pagundad ng aming pagsunod, sa pananampalatang iyong pinagkaloob, mapagyaman mo ang kabutihang iyong inihandog, at iyong pinagyaman ay mamatatili mong lubos sa iyong pagsubaybay sa amin at pagkupkop, sa pamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, kami ni Apolos ay ginamit kong halimbawa upang matutuhan ninyo ang kahulugan ng kasabihang huwag lalampas sa nasusulat. Huwag ipagmalaki ninuman ang isa at hamakin naman ang iba. Ano ang kahigtan ninyo sa iba? Hindi ba lahat ng nasa inyong ay kaloob ng Diyos? Kung gayon, bakit ninyo ay pinagyayabang na waring hindi kayo kaloob sa inyo? Kayo pala'y nasisiyahan na, mayayaman kayo, kayo pala'y mga hari na, hindi na ninyo kami isinama,
Sana nga'y naging hari kayo upang kami na may maging hari. Kasama ninyo, sapagkat sa wari ko, kaming mga apostol ay ginawa ng Diyos na maging pinakahamak sa lahat ng tao. Ang katulad namin ay mga taong nahatulan ng kamatayan, isang panoorin ng sanlibutan, ng mga Israel, anghel, at ng mga tao. Kami mga hangal alang-alang kay Kristo, kayong marurunong tungkol kay Kristo. Mahihina kami, kayo'y malalakas. Hinahamak kami, kayo'y pinaparangalan. Hanggang sa oras na ito, kami nagugutom, nauuhaw, halos hubad, pinagmamalupitan kami at walang matahanan. Halos hubad, nagpapagal kami upang may ipagtawid buhay. Idinadalangin namin ang mga lumalait sa amin. Kapag kami pinag-uusig, tinitiis namin ito. Malumanay na pananalita ang isinusukli namin sa mga naninirang puri sa amin. Hanggang ngayon, kami parang mga yagit, pinakahamak na uri ng tao sa daigdig. Ito'y sinusulat ko, hindi upang hiyain kayo, kundi upang parangalan bilang mga anak na minamahal, sapagkat maging 10,000 man ang inyong guro tungkol sa pamumuhay Kristiyano, iisa lamang ang iyong Ama, sapagkat kayo'y naging anak ko sa pananampalataya kay Kristo Jesus sa pamamagitan ng mabuting balitang ipinangaral ko sa inyo, ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa tumatawag sa poon, ang Diyos ay handang tumulong. Sa tumatawag sa poon, ang Diyos ay handang tumulong. Matuwid ang Diyos sa lahat ng bagay niyang ginagawa. Kahit anong gawin ay kalaakip doon ang habag at awa. Siya ay nakikinig at handang tumulong sa lahat ng tao, sa sino mang taong pagtawag sa Kanya'y tapat at totoo. Sa tumatawag sa poon, ang Diyos ay handang tumulong. Yaong kailangan niyong mga taong may takot sa Kanya, Kanyang tinutugon, at kung nagigipit, hinahango sila. Yaong umiibig sa Kanya ng lubos ay inaingatan, ngunit ang masasamay, wawasakin niya at walang mabubuhay. Sa tumatawag sa poon, ang Diyos ay handang tumulong. Aking pupurihin ang Panginoong Diyos, di ko tutugutan sa ngalan niyang banal. Lahat ay magpuri, magpakailanman. Sa tumatawag sa poon, ang Diyos ay handang tumulong. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo,
Isang araw ng pamamahinga, naparaan si Jesus sa triguhan. Ang kanyang mga alagad ay nangitil ng uhay at kanilang kinain ang mga butil matapos isin sa kanilang mga kamay. Bakit ninyo ginagawa sa araw ng pamamahinga ang ipinagbabawal ng kautusan? Tanong ng ilang Pariseo. Sinagot sila ni Jesus, hindi ba ninyo nabasa ang ginawa ni David na nagutom siya at ang kanyang mga kasama? Pumasok siya sa bahay ng Panginoon, kumuha ng tinapay na handog sa Diyos at kinain ito. Binigyan pa niya ang kanyang mga kasama, bagamat ayon sa kautusan, ang mga saserdote lamang ang may karapatang kumain niyon. At sinabi pa niya sa kanila, ang araw ng pamamahinga ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng anak ng tao. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Isang maikling pagninilay lang po. Sa Ebanghelyo, makikita natin ang importansya ng mismong Sabat o araw ng pamamahinga na kung saan para sa mga Hudyo, lahat ay hihinto sa araw ng pamamahinga. Ngunit ang nangyari, ang mga alagad ng Panginoon ay kumuha ng uhay ng trigo sa mismong araw ng pamamahinga at para sa kaisipan ng mga Pariseo, mga Hudyo, ng mga Eskriba, ito ay bawal. Ngunit sabi ng Panginoon, ang araw ng pamamahinga ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng anak ng tao. Nasa ilalim ng kapangyarihan ng Panginoon. At times, we are imprisoned by rules. Ginagawa natin ang mga bagay dahil ito'y sabi, ito'y batas, ito'y ginagawa. We are imprisoned by that kind of environment and that kind of thinking without knowing the reason why we are doing it. And the Lord is telling us, sinasabihan tayo ng Panginoon, na ang talagang dahilan ng araw ng pamamahinga ay ang Panginoon, ang Diyos. Ang talagang dahilan ng lahat ng ginagawa natin ay ang Diyos. More than anything else, sa lahat ng ginagawa natin, sa ating pananampalataya, ay ang Diyos. Sa unang pagbasa, makita natin ang sinabi ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Ang sabi niya ay, nagugutom kami, nauhaw, halos ubad. Ipinakita ni San Pablo, pinapakita ni San Pablo ang kanilang kahinaan at ang kanilang karukaan. Hinahamak kami, mahina kami, kayo malalakas, hinahamak kami, kayo pinaparangalan. Hanggang sa oras na ito, kami nagugutom, nauuhaw, halos ubad. Pinagmamalupatan kami at walang matahanan. Nagpapagal kami upang may pagtawid buhay. Itinadalangin namin ang mga lumalait sa amin. Kapag kami pinag-uusig, tinitiis namin. Malumanay na pananalita ang sinusukli namin sa mga naninirang puri sa amin. Hanggang ngayon, kami mga yagit, pinakahamak na uri ng tao sa daigdig. Ipinakita ni San Pablo ang kanilang karukaan. Ipinakita ni San Pablo ang karukaan nila sa mga bagay dito sa mundo. Dahil ang tunay na kayamanan ay nasa buhay sa kalangitan. Ang tunay na kayamanan ay nasa Panginoon. Ang karukaan, ipinakita ni San Pablo ang karukaan dahil ang tunay na kayamanan ay sa Panginoon. Amen. Minsan po nagninilay ako
Actually, marami nang nakapansin at nakakapagnilay nito. Kung minsan yung mga ginagawa natin sa mahal na biren o sa alinmang banal, kung minsan pinababalutan, hindi lang tayo, kundi kahit sa ibang lugar, sa ibang mga lugar, sa ibang pagdidebosyon, binabalutan ng koronang ginto, ng palamuti, ang imahe ng mahal na biren. Pinasusuotan ng mamahaling mga damit. No po, sa Manawag, alam ko, kalahating milyon ang damit ng mahal na biren. Kinokoronahan, pinasusuotan ng makikinang na korona. Pero ang ating pinasusuotan ng ganito ay isang babaeng laki sa karukaan, sa kasimplihan. Siya'y dukha, materially, dukha, physically, sa harapan ng Panginoon. Napansin ko lang po, lagi-lagi nagpapalit ng damit ang birhen. Monthly, may nagdideboto na nagdo-donate, nagbibigay ng damit. Pero, kung titignan mo mahal na birhen, para siyang napakalaki. Pero kung ibabalik natin sa dating anyo, ang mahal na birhen, tulad nung nasa stained glass doon sa harapan, no po, makikita natin ang kapayakan ng mahal na birhen. Ang kanyang payak at dukhang pagkatao na ipinagdangal ng Panginoon. Sa ating karukaan, doon tayo ipinagdarangal ng Panginoon. Sa ating karukaan, sa ating kababaan, doon tayo itinataas ng Panginoon. Human tendency, we want to be great. Human tendency, we want to be noticed by people. Human tendency, gusto nating maging marangal at dakilain ng iba. Ngunit, pakatandaan natin, sa harapan ng Panginoon, tayo pa rin ay dukha. Tayo pa rin ay dukha. Tunay ang sinasabi ni San Pablo. Tayo ay tunay na dukha at magpakadukha sa harapan ng Panginoon, sa ating mismong mga sarili, sa ating puso at sa ating kalooban. At ayahan natin ang Panginoon ang magdangal, magparangal at magtaas sa atin mula sa ating karukahan. Itataas tayo, dadakilaan at ipagrarangal ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang biyaya at pagpapala. Anong sabi Maria? Ako'y abang alipin. Anong sabi natin sa ating panalangin? Abang Ginoong Maria. Aba, dukha sa harapan ng Diyos. Naway tayo rin ay matutong maging dukha sa harapan ng Diyos. Nang tayo'y tunay na dakilain at bigyan ng karangalan at itaas ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang biyaya, pag-ibig at pagpapala.
Amen. Isip at ngunit ako
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng talang kabanalan. At sa pamagitan ng iyong Espiritu, gayon pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon, niabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na may handog para sa inyo. Gayon din naman matapos ang hapunan, nawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Niabot yun sa kanyang maalagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang gantipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Naalay namin sa iyo, tinapay nagbibigay buhay at ang kalis ng kakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ang minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo po kami sa pag-ibig. Kay San Francisco na aming Papa, Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo Emerito, at ng Tanang Kaparihan, na lahat ng anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay, na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan at pagdapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos. Kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo. Kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal, lalong-lalo na San Gregorio Magno, na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa ng pagpupuri sa ikararangal mo, sa pamagitan ng aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Sa
Panginoong Kristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa iyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang pananampalataya at ang pagkakasala. Pagkalooban mo ang kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Yes. Peace be with you. Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos, ang Diyos ng ating karukaan, ang Diyos na nagdarangal sa atin sa ating kababaan. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen. Dok.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami nagsalo-salo sa bumubuhay sa pagkaing si Kristo ay paturuan mo sa gulong si Kristo upang sa pagkutita namin sa mahal na Birheng Maria Nuestra Señora de la Merced at kay San Pablo, San Papa, San Gregorio Magno, kami matuto ng mga saang katotohanan mo at sa pag-ibig ay magampanan namin ito sa pamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpa sa walang hanggan. Amen. Papasalamat po tayo sa ating mga kapatid sa Pangclara CPC, Pastoral Council, Sampunang Pandanguhan at mga Marian organizations na ating kasama ngayon ngayong pagdidibusyon at lahat ng deboto sa mahal na Birhen Nuestra Señora de la Merced. Palakpakan po natin sila. Meron po tayong Marian exhibit na magsisimula sa susunod na linggo sa ibaba ng simbahan, sa dating simbahan. Salve Regina. Vita dulcedo, espes nostra salve, a te clamamus, exules Filii Heber, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale, ea ergo advocata nostra, ilus tuos, misericordres oculos, ad nos converte, et ies tu, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Nuestra Señora de la Merced, Panalangin sumayin niyo ang Panginoon. at sumayin. Pagpalain kayo ng mga pangyarihan Diyos, sampunan niyong pamilya, Ama, Anak, at ang Espiritu Santo. Ang misa natin ay alin na humayo kayo taglay ang dakilang pag-ibig ng ating Panginoon. Salamat sa Diyos. Viva Nuestra!